Alam mo you guys, bakit nakaganito lang yung hair ko guys today? Kasi, hindi talaga yan siya alis nang hindi ako nahalikan guys. O, diba? Bongga. Ay guys, kasi atin you guys, kinagdamgo-damgo. Yun nga guys, update pala dun sa ano guys, sa ang tawag dito sa real estate agent guys. Have a look. Buang mo ka na kayo. Purple cabbage. Purple. Hi guys! Good afternoon! Magandang hapon sa ating lahat guys. So, ano ngayon guys? Wednesday afternoon. Tapos, kakauwi lang natin guys. As always, hindi tayo nakakapag-vlog during ano guys, yung parang umaga ba guys. Kasi work yung atin nyo guys. Naghanap buhay guys para mabuhay guys. Tapos, kakauwi lang namin. Ipakita ko yung ano guys. Pakita ko yung suot ko today. So, nag-ano lang ako guys, yung plain na white sa ilalim. Tapos, suot ko tong, ano guys, yung blazer ko na pink guys. I really love this one. Yung story ko nito guys, yung best friend ko talaga yung ano dito guys, salarin kung bakit ko to nabili. Kasi, nagdalawang isip ako guys kung bibilhin ko to. I think last year. Tapos, yung best friend ko naman guys, go, you know, maganda yung blah, blah, blah. So, siya talaga yung may sala guys, bakit ko to nabili. Hindi siya masyadong cheap guys. Hindi siya very mahal guys, pero hindi rin siya cheap. But anyways, I'm liking it guys, so I'm trying to wear it every now and then para naman makuha ko naman yung suot ko guys. Sa price niya. And, jeans lang guys, na may butas-butas. Tapos, itong high heels ko guys. Tapos, yung bag ko today is, ito guys, maliit lang siya guys. Kasi, workman guys, hindi ko kailangang magdala ng, ang tawag dito? Hindi ko kailangang magdala ng diaper, tsaka wipes. Kaya yun, hindi pa ako nag-base guys kasi aalis kami maya-maya. Pupunta kami ng mag-grocery shopping kami konti guys kasi kailangan na namin ng mga fruits. Tapos kailangan ko na din ng guys, yung wipes ni Paris guys para sa kanyang lubot. Kailangan na namin, naubusan na kami. Tapos, ano pa bang? Oh, bibili pala ako ng guys, ng packaging tape kasi yung isang box, ipapadala ko na ng Pilipinas, guys. Nag-message ako dun sa, sa courier. Tapos sabi nila, pick up daw 15th of March kasi ipapadala easy ship sa Pilipinas 19th of March. I think, yeah. So, yun guys, kailangan ko na mag-start na mag-pack. Meron na naman akong mga dito guys. Malaki yung box guys. Meron na naman akong mga damit. Kasi yun yung pinapadala ko sa Pilipinas normally guys. Damit, yung mga hindi ko na ginagamit dito ba na mga suot guys. Mga sinina ba guys. And then, yung mga damit ni Paris, ilagay ko sa box din para sa niece ko. Tapos, and then, naglalagay ako ng chocolates, guys. And then, ano pa bang nilalagay ko? Kape, guys. Kasi yung mama ko, guys, the same lang, guys. Uy, kape is kape, diba, guys? Pero yung mama ko, guys, very Aryan siya, guys. Iba talaga yung feeling pag galing sa Australia. Kaya, yung mama ko, guys, gusto talaga yan siya magpadala ng kape, shampoo, conditioner, yung mga ganun-ganun, guys. So, yeah. Kailangan kong ipack yun. Hopefully, very soon. Guys, busy sa atin nyo guys. Uy, work, weekend lang talaga yung time ko guys. Minsan, ako, yun bang pag-uwi ko sa hapon, sa gabi, ganun guys. Yun, nagpapak ako. Pero, yun nga guys, kailangan ko pang bumili ng guys, ng packaging tape. Yun guys, haggard na yung atin nyo guys. Tapos, wala akong lipstick guys. Okay. Tingnan nyo guys, may mouth ulcer ako guys. Sabi nila guys, tawag dito pag may mouth ulcer, yung nasa-stress ka ba guys. Pero sa Pilipinas guys, pag may mouth ulcer, sabi kainit naman na guys. Kalahit na nagidayin guys, no? Pare sa Pilipinas guys ba na, sakit sa tiyan, na sa Pilipinas guys, paabot sa Australia guys, kaya cancer na siya guys. Constant guys, step up po ng sakit. But anyways guys,
gusto kong ano guys, lumabas dun para ipakita si Paris guys. Ano man siya, ang tawag dito, ayan nyo guys, oh. Ano muna natin yung music. Yung bata na bulingit na. Say hi! Hi! Anak, wait, mama will open it for you. There you go. Gugutom na siya, guys. Hinubaran ko na ng jacket, guys, kasi uminom siya ng anong drinks ba yun, guys? Na ano lahat sa damit niya. Kaya yun, ibalik natin ang music konti. So, yun na nga, guys. Maghubad na nga ako ng shoes, guys. Uy, bakit ba ako nag-high heels dito sa loob ng bahay, guys? Maraming buang, guys. So, ito yung heels ko, ayun, guys. Oh. Bulingit na siya, guys. Size 6 pala ako sa, guys, sa shoes. So, if ever may kayo dyan, guys, gusto mabigay sa akin, guys. Size 6 yung suot ko. Tapos, nakauwi na rin guys. Nakauwi na rin si Daddy. Uy, ang dilim dito, guys. Uy. Nakauwi na si Daddy, pero nasa toilet lang siya, guys. Ano bang, guys? Pag-uusapan natin today. Agoy, Lord. Ay, alam mo guys, bakit nakaganito lang yung hair ko, guys? Today? Kasi, kagabi, dapat sana, pa ako, guys. Pagkatapos kong ipatulog si Paris, dapat sana, pupunta pa ako ng lunchroom kasi nagsaing ba ako ng bigas, guys. Kaya lang, nakatulog ako, guys. Nakalimutan ko nang yung alarm ko. I-on ba yung alarm, guys? Instead of, guys, 5:50 yung alarm ko, guys. 7 o'clock na ako nagising, guys. Kasi hindi pala nagising ako mga 5 something. Kasi si Mike, guys, maaga yan siya umaalis. Tapos, pag umaalis yan siya papuntang work, hindi talaga yan siya alis nang hindi ako nahalikan, guys. O, diba? Bongga. Hindi yan siya alis pag hindi ako nahalikan tsaka nahag, guys, kahit tulog ako. Kaya nagising ako nung umalis siya. Ngayon, guys, sabi ko, very early pa. Tapos, akala ko na on yung alarm ko. Bumalik ako ng tulog, guys. Ay, guys, kasi ate nyo, guys, kaya nagdamgo-damgo. Nanaginip na ako, guys. Napakahaba na panaginip. Kaya, hindi nakalimutan kong tulog pala ako, guys. Kailangan ko palang magtrabaho, guys. Ay, naku, guys. Ang hirap ng buhay, guys. Uy. Kaya yun, nung nagising ako mga 7 o'clock na, tapos nagdali-dali na lang ko, guys. Paris, binihisan ko para sa childcare niya. So, instead na instead na mag-start ako ng 7:30, 8:30 na ako tinawagan ko na lang yung manager ko, guys. Sabi ko, I'll be in a bit late, but I'll cover it up in the afternoon. Kasi instead of matapos ako ng 4 o'clock, guys, natapos ako ng 5. Kasi, yun nga, late ako ng 1 oras, guys. Kaya yun yung nangyari. Tapos wala na, guys. Wala nangyari sa buhok ko, guys. O, tinali ko na lang ng ganyan, guys. Para hindi naman siya buhaghag tingnan, guys, pa. Kaya yun. Yun yung nangyari. Kaya, now, I learned my lesson, guys. Talagang, nagagalit ako, guys. Kasi yung parang pag weekend, walang trabaho, nagigising ako ng maaga, guys. Yung 6 ng hapon, 6 ng umaga, guys. Gising na ako. Kahit weekend. Pero gusto kong mag-sleep in ba. Kasi weekdays, guys, maagang-maaga kami gumigising, diba? Tapos, yun nga, guys. Pag weekend, napakaaga kong gumising. Pag weekdays naman, gusto kong mag-sleep in. Pero, kailangan gumising ng maaga. Ay, naku, guys, eh. Anyways. Tapos yun nga, guys, update pala dun sa guys, ang tawag dito sa real estate agent, guys. Yung ginawa ni Daddy, 'di ba? Sabi ko kahapon, nag-send si Daddy ng napakahabang email.
Tapos alam nyo guys, hindi sila nag-reply guys. Tapos ngayong umaga kasi sinasabi nila dun sa email din na may nawawala daw keys. So 4 keys nawawala daw. Gusto nilang isend namin. Tapos hinanap namin kagabi guys. Nakita namin ang ginawa ni Daddy. Pinost niya ng express this morning papunta sa real estate agent guys. Tapos dun sa reply ni Daddy kahapon, nag-add siya ng reply. Sabi niya, sinend na namin this morning, you should get it by tomorrow. Ngayon guys, ang reply guys, thank you. So binaliwala nila yung email ni Daddy guys, yung napakahabang email. So pwede palang pwede palang mag-claim ng bond yung tenant. So kami yung tenant guys, no. So yung ginawa ni Mike guys, kinlaim niya guys. So hopefully ibabalik ng RTBA. Anong tawag dun guys? Uy, basta may kumpanya na nag-hold ng bond guys. Tapos hopefully i-release nila yung full amount ng bond guys. Depende na yun sa agent guys kung i-contest ba nila yung kasi may 14 days sila para i-contest yung claim ni Mike guys. So we'll see how it goes. Kasi kanina pa lang ginawa ni Mike guys so ewan ko kung anong mangyayari. But, guys, magre-ready muna kami, guys, ha? Kasi nga alis kami, guys. Lalabas kami, pupunta kami ng, mag-grocery shopping kami, guys. So, usap na lang tayo ulit mamaya, guys, ha? See you again soon. Bye! So, we are going now, guys. Alis na kami, pupunta na kami ng shop. Tapos, yung ginawa ko, guys, nagpalit na lang ako ng, ang tawag dito? Yung cardigan. Kasi kanina, guys, very formal yun, guys. Kasi yung parang blazer. So, ito, very, na yun siya, guys. So, the same pa rin yung sa ilalim, guys. Pero yung jacket, ito. Pero pakita ko, nandito si Daddy, guys. Pakita ko yung outfit niya today. Kasi naka-Japorm siya today. Daddy, share, Daddy. Here, Daddy, okay. Light. Ayan, guys. So, iba rin si Daddy ngayon, guys. Naka-white. Anong shoes mo, Daddy? What's your shoes? Vans. Ha? Vans. Vans. Yan, tignan nyo guys, so naka-jeans. Dun ka sa layo. Daddy, move there so I can show better. There, because it's bright. There, oh. So, siya guys. Magkatulad kami ng sinuot ngayon guys. Naka-blazer kami. Pero hindi kami nag-usap nun guys. Nagkataon lang. Oh, diba guys? Bongga! May say hi to my subscribe. Tell them to subscribe, Daddy, please. Subscribe, please. Bye na nga guys, alis na kami. So, na lang, hindi ko dadalhin yung guys, yung camera kasi bigat-bigat. Marami kaming bibit-bitin guys. So, phone na lang yung dalhin ko. I'm saying we're going and I'm not taking the camera. I'm just gonna use my phone because it's too heavy Okay. to carry. So, yeah guys, yun na yun. Yun na yun guys. Alis na kami. Yung anak namin guys. Asan na kayo yung anak namin guys? Oh, sis Daijen, Iljen. Ipagkita na ko sa iyo mo, Day, ang phone, Day. Kung nanguta na ka, Day, about sa katong dahon ba, Day? Yung dahon na kinuha ko dun sa lolo niya, Day. Dito ko yung nilalagay. Dito, itatapon ko na to siya. Can you pick up for me on Friday from the post office for me? Whereabouts? Whereabouts is the post office here? Is that the one in Huntingdale? Mount Waverley Business. Gilby Road. Oh, I don't even know where. That's where you're going to have to pick up all yours too when you go. Yeah. So, ito yun, Day. Kasi, Day, gustong-gusto ko to kasi gusto kong mukhang lansangan yung bahay namin, guys. Guys ba? So, dyan ko nilagay. Kinuha ko yun sa lolo niya. So, now, Day, alam mo na, Day. Kabalo na ka kung gusto na akong dahon. But, yeah. That's the one there. Tapos, ang tagal niyang mamatay. Like, seriously, it takes like maybe a month. More than a month. Before siya mag-yellow, guys. Tingnan nyo, yun siya, yellow na siya, oh. Pero, matagal na yun siya. Kaya, yun. Nabihisan ko na si Paris, guys, oh. What's that, Daddy? Oh, banana bread. From Anisha. Yeah, bitch. Paris! Yung Paris. kasamahan ni, guys, yung kasamahan ni Look at Daddy's got the... ni Mike sa trabaho, guys. Palagi niyang binibigyan si Paris ng banana cake kasi alam niya na favorite ni Paris yung banana bread.
Kaya ganyan. Guys, oh, ang dami na namang ano yun, guys. Ang dami na namang lilimpyuhin. Ang dami na namang lilimpyuhin namin. Give some to Dad, please. No? No, give to Daddy. Can Daddy have some? Can Daddy have bread? Are you watching Passion tonight? Yeah. Daddy. So, ito yun, guys. Ito yung... Ito ko, guys. Oh, parang ano po, guys. Reyna. Dancer yan siya, guys. Oh. Daddy, I had something to tell you now, I forgot. Ba, ito yung susuotin ko na ano, guys. Oh, yung flats lang, guys. Punta ng... Bili lang ng onion, guys. But, Nak, say hi, Nak. Oh, hi, I'm eating banana bread. Oh. Eat. Eat. Alright, let's go. Daddy, my viewers said that you look handsome. Thank you. Bukad mo yung ilong, guys. Bukad yung ilong, guys. Okay, ganyan niyo siya. Nagwapo siya, guys. I don't agree. I confirm. Buwang na siya, guys. Let's go. Alright, guys. We are going now. Finally going, guys. Kapila na ko naingan nga we're going. So I'll see you all again soon. Bye! Maghahanap po kami ng ano, guys. Utang. Guys, yun yung si Paris, guys. Yeah. Oh. Kumuha siya ng ganito, guys. Inopen na niya, guys. Hindi pa nabayaran, nak. Padakopid ka, nak. Hey, say thank you. Thank you. Ito yung mga, ano nila dito, guys. Oh, meat. Huh? Yeah, maybe get like the rump steak bag for... Yeah. Get the rump steak as well for the
sorry. Drumstick is here. Huh? This one, that's 10.36. I think that's too much. Mahal bilang karne diri, guys. Maybe they have like smaller here. Okay, we'll have this one. This is more red than this, guys. Oh, marag nawad ang gisupsup mo na sa dakula. This one is okay. Oh yeah, yeah, we can put that in the thing. Is that what you want? Because I won't eat it. Huh? Yeah, I can eat this. I think. Yeah. Open? Wait a minute, Nak. You just had one Nak. Kanira nara im bunny. Hop, little bunny. Hop, hop, hop. Nak, pagalitan na naman tayo ng lolo mo nito, Nak. Daddy, Pa will get angry again. Keep giving Paris He's got sweets. a good point. I'm sorry, Pa. It's Paris's fault. Mama will open me. Give it to Mama. Be. I'll get some butter for work, guys. Look, guys. 1 kilogram is 159, and this 5 gram is 129. It's not much difference. We'll just grab the big one. This should be okay. Like this. I'll buy this for work in the office. We need one. What else? I got cheese here. Cheese lang, guys. May mga yogurt din. Daddy, should we get one for Paris? And she's gonna like Yes, yeah, I need something. I think no more. Honey, enough honey, ha? Okay. Cheese. Oh, they got banana cake. Bars. Daddy, $4.49. What do you think? Is that too much? What is it? Cookies? This one, banana cake bars. I think she's gonna love it. She's gonna have a look. Buong ka na kay. I'm gonna have some of these, guys. Para kay Paris. Gusto kasi minsan, guys, she likes it sometimes. Pag nasa mood siya, guys, kumakain siya nito. Try natin to, guys. Ay, meron palang mga maliliit, guys. Ito lang maliliit, guys. Sayang. Minsan, pag hindi naubos ni Paris, guys, tinatapon namin. Okay na to. Okay. So, as mentioned, guys, we're after. Maybe I'll just get chocolates here, guys. Para sa box ba? I'm just gonna get some here, guys. Oh, it's only one. $2. I might have to come back for that, guys. I don't have time for that right now. Pero ano na lang, guys. What else? Oh, sa baby. You need baby wipes? So, ito yung baby section nila, guys. Yung mga nappies. Ito yung mga snack para sa baby. Pero yung bibilhin ko lang, guys, yung wipes. Kasi naubusan na talaga kami, guys. Baby wipes. $9. Okay, let's have this, guys. Dito din ako bibili ng mga shampoo tsaka kape, guys, and yung mga conditioner, guys. So, dito din ako bibili. Kasi yung Aldi, guys, cheaper sila compared sa nasa ibang shop. Ito yung ano, guys, yung cosmetics na exclusive sa Aldi.
Shira. Meron silang ano guys, oh, baby potato slices, may mga books for kids, chinelas. Ano pang meron dito guys, may bags. Pero naghahanap ako ng ano guys, packaging tape. Wala akong mahanap guys. Meron silang laruan guys, oh. Kailangan kong ano guys, bilhan si Paris ng ano, something for her birthday kasi malapit na yung birthday niya guys, next week na. So maybe bilhan ko siya ng something like that guys. Oh, I think she'll enjoy. Pizza anak, oh! Anak! Shh! Paris! Isang Hawaiian lang. No more. I need packaging tape, Bob. Oh. But Mama has to open it first. Come on. Did Mama open? Mama open. What do you say? Peace. What do you say? Peace. Please. Come here. May bata na. Nauhaw na guys. Oh. Sobrang kain ng chocolate. Yes. Let's open up. Okay. Let's open. So, hi guys, nakauwi na kami guys, and it's currently, ano na guys, 8 o'clock na ng gabi. Tapos, I'll just quickly show you what we bought from the, ano guys, the shop. Yay! So, pumunta kami ng Aldi guys. So, again, as usual guys, hindi na naman kami dala ng plastic bag. So, kailangan na naman namin bumili nitong plastic bag na to guys. It's 15 cents. Is it 15 cents, Daddy? Plastic bag? Yeah. Yes, it's 15 cents each, guys, for the plastic bag. Ang dami-dami na namin plastic bag dyan, guys. Pero I'll just show you quickly, guys, kung ano yung binili namin. First here is, ano, guys. Ayan, oh. Beef rump steak. Kasi pag nag-ano kami, guys, nag-shopping kami, hindi talaga yung anong kakainin namin for tomorrow or for this week. Parang ano lang guys, yun bang, okay, we'll just grab this, we'll grab that. Parang wala talagang plano guys. Anyways, ito, ewan ko guys, si Daddy nagbili nito. Pasta and sauce mix. Tapos, meron din kaming ganito. Ayan po, Daddy din ang pili niyan guys. Tapos, may corn kernels. And ito yung pinakita ko kanina guys, oh. Yung mga chocolates. Tapos, oh. Bakit basa-basa na dito? So, meron dito guys, dalawa pala yung kinuha ni Mike. Tapos, marinated chicken breast fillets. May ano guys, porterhouse steak, dalawa. Tapos, chicken thigh steak, meron din. Tapos, itong ano guys, pork belly. Masarap to guys, lagay lang sa ano ba, sa oven. Basta naman eh guys. Tapos, ito yung second bag natin guys. So, ang laman nito, bakit very dark tayo ngayon? Ang lighting, ang pangit ang lighting. Tapos,
May apple tayo, guys. Meron din tayong avocado. Isa lang, guys. Mahal man, guys. Ang avocado. Tapos itong butter, guys. Binili ko para sa office kasi may bread kami sa office, guys. Wala namang butter. Kaya binili ko yan. Tapos, mushrooms. Tapos itong banana cake bars, guys. Ayan, oh, naka-ano siya, guys, ba? Yung parang naka-packet siya, guys. Hindi na kailangan i-cut-cut. Cut spinach. Kinuha na pala niya. And then, ooh, chips. What else, Daddy? Purple cabbage. Purple cabbage. Yogurt for Paris. Ito yun siya, guys. O, sabay-sabay na siya sa akin, guys. Breakfast juice. Breakfast juice. Pag nasa ano yan siya, guys. Nasa... Nagpapakita yan siya, guys. Sa ating, sa ating video. Pero wala, kung hindi niya feel, guys. Wala rin yan siya, guys. Okay, where's that? Okay. Tapos, ito, guys, itong wipes ni Paris, guys, ito yung binili ko kasi cheaper sila, guys. May 6 packs. Pakita natin yung nasa loob. So, ito yung guys, diba? So, 6 na ganito, guys, sa loob. So, matagal-tagalan pa yan, guys, bago maubos. So, guys, nag-change position ako kasi mukha ang dilim-dilim nun kanina, guys. Hindi makita yung Hi, honey. What would you like? Do you wanna say hi? Hello. Please, no. Egg? Egg? No, I'm giving it another. This. You want this? No. No? Okay. Go. Okay, guys, na-continue lang tayo, guys, para matapos na tayo dito, guys. Isang bag na lang. Dito. So, yung Aldi, guys, hindi pala sila nagbebenta ng mga guys, ng mga ganito ba, guys, yung packaging tape para sa para sa tawag dito, balikbayan box ko. Tapos, si Mike lang pumunta sa Walmart, nagbili nito. Ano nyo, guys, ang liit-liit. 1 million years pa ako matatapos nito mag-pack, guys, kasi liit ng mga packaging tape. Anyways, that's better than nothing. Tapos, meron din kaming green apple. So, habang ginano ko, guys, napakita ko sa inyo, si Mike naman, ilalagay niya sa mga dapat kalagyan. Tapos, meron tayong organic low-fat milk. Meron tayong pizza. We have garlic bread and tuna in a can. May mga diced tomatoes, pineapple chunks. Tapos may mga cheese, guys, na nasa yung packet din ba? Kasi love na love din to ni Paris minsan pag nasa mood din siya. Spaghetti. Meron tayong blueberries. Tapos, cheese, grated cheese. Shredded cheese pala. Black beans. Another yogurt. Tapos, ano pa to? Dalawa-dalawa pala ang kinuha. May black beans na naman. Oh, may dalawa pang tuna. Tuna! Another one. Tapos, another black beans. Yun na yun, guys. Wala na. Ay, may isa pang
yogurt ni Paris. So, yun guys, lahat-lahat from Aldi, tsaka yung mga tape from Woolworths. Ngayon, yung ang tawag dito, yung nabayaran namin lahat guys, dito yung, guys, so sa Aldi, siya guys, $126.83. Yun yung nabayaran namin sa Aldi. Tapos, si Mike naman, pupunta ng Woolworths nang bumili siya nito guys. Bumili din siya ng ng roast chicken para na hindi na kami magluto guys kasi 8 o'clock na. Gabi-gabi na. Kaya na lang, para easy na lang ba. Na-andun siya guys. Another $30. So for tonight, na grocery shopping namin guys. Total of $160. Pero yun nga guys, hindi ko alam kung hanggang kailan namin mauubos kasi wala talaga kaming mga guys, yung bang plano-plano na, ito yung shopping natin for the week, ganun, wala guys. Pag lang, kung may kailangan kami, nag-shop kami. Tapos ngayon guys, ang tanong guys, kung sino ang nagbabayad ng mga ng mga grocery shopping namin guys. So sa household na ito guys, nagtutulungan talaga kami guys, like, that's very normal naman guys, no? Dapat talaga magtutulungan guys pag kayo, pag mag-asawa kayo, diba guys? Pero ito guys, hindi talaga yung half-half kami ni Mike. Yung, guys, katulad dito, ngayon, nag-shopping kami ng pagkain, ganito. Ako yung nagbayad nung, sa Aldi na binili namin guys. Kasi, alam ko na, di ba nga na-mention ko before guys, sa video namin na, pag umalis kami dun sa sa old na bahay guys, kailangan palinisan, 'di ba? Ngayon, siya yung nag-organize ng maglinis ng bahay, yung mga ganun-ganon. So siya yung nagbayad guys ng maglinis ng bahay dun para spotless talaga yung bahay dun guys. Kaya sa isip-isip ko naman guys, so siya yung naggastos dun guys. So ako dito. So hindi talaga yung kami na, ikaw magbabayad nun. Dapat kasi ako ang nagbayad dito, dapat ikaw magbabayad dito. Hindi ganun guys. Yun bang parang magkaparehas kasi kami ng guys yung pag-iisip ba na fair kaming dalawa guys pagdating sa mga ganyan-ganyan, pagdating sa mga gastusin. Pag last time, pag siya ang sabihin niya, ako na dito, ganun. Kasi ayaw ko talaga yung guys, yung bang dapat 50-50 talaga kami sa babayarin guys, diba? Pag lang guys, pag okay, ako na lang ngayon, ganun. Pero, yun guys, wala talagang wala talagang nakatoka kung sino talaga magbabayad dito o sinong magbabayad niyan. So, yeah, yun lang yun guys. Yun lang yung check ako ngayon. I think that's about it for today's video guys. Kasi na kami, kakain na kami. Tapos, ni Mike, na ready na niya yung pagkain namin guys. Pero nilalagay lang niya sa fridge yung mga pagkain. Pero yun nga sabi ko guys, I think it's very, talaga guys, very important talaga sa family na yung nagtutulungan talaga guys, yung timbayayang mo guys sa tanan ng mga bayro nun. Kasi mahirap guys pag isa lang. Kaya kasi kaming dalawa guys, nag-work kami para, talaga, para may, kami guys, may, tawag dito, para magpera kami guys, yun. Kasi yun nga, I told you before, that's why we need to work, and I don't want to give all the obligation and the responsibilities to Daddy guys. Isn't that right, Daddy? Correct. Yeah. Cause have to help each other guys talaga. Anyways, come on Daddy, let's say bye. Vlog. Tuduhin ko na to guys kasi maganda yung mood niya ngayon. Nagpapakita siya sa vlog ko guys. So, yeah. Thank you very much for watching guys. I hope that you enjoyed this video. And let me know if you want to see more of Mike in our videos guys. Tell me and I'll show your comments to him. Say that you really want to see him more. Yeah, Daddy? Mm-hmm. Yeah. But yeah, thank you very much guys. I hope to see you all in the next one. Please hit the subscribe button to be a part of this family, and I hope that you give us a thumbs up also guys.
And I'll see you all in the next one. Don't forget to be good, and if you can, Be careful. careful. Bye! Bye-bye!